Hello, good morning. Sino po andyan? Good morning. Ding, si Kadeta? Ding. Si Kadeta. Ay, salamat po. Si Kakadwa po, si ate po ito. Si ate ni Kakadwa. Salamat po sa thumbs up. Salamat po. Hello.
Hello, good morning. Sino ba dyan? Hello po, good morning. Hello po, RC Pinoy. Salamat sa tamsak. Oy, Ding. Oy, Ding. Are you there? Taka lang, dadani ag-istapon, ag-streamon.
Adamang ampun ko ni Reynan. Mairehom ni Rain no bigaten, alanda no bigaten. Ala, amo ko ipagpagati dito mo uyong madi ungtan na ka ni lolo. Ay, siya ba yun, Deng? Ayan na. Ni brother Sunny. Ah, siya pala. Ano po kasi parang tawag dito. Na-addict ako sa panonood ng sino ba yung ustad na yun? About sa Islam, nanonood kasi ako ng kay Ustad Javier Bayat ata yun. Na-addict ako sa panonood sa kanya. Yung mga katanungan ko about sa Diyos nasagot sa mga paliwanag di ko alam kung anong ibig sabihin kay Ustad ata Ustad. Ano? Ano ba ang mga requirements po pag nag-convert ka, nagbalik Islam ka po? Tapos sabi nila kailangan matuto ka rin sa Arabic ba? Pag nag-Islam ka. Tama po ba yun?
Mahirap pa naman yung sulat ng mga Arabic. Kaka kakapanood ko sa ustad na yon, binalak ko na rin bumili ng Quran na ano, yung Bible nyo. Napa-add napa-add to cart ako sa Bible niya pero di ko pa binibili. Gusto kong, pero sabi ko naman, pwede naman sigurong basahin kahit di pa ako, ano, di ba? Di ba ako isa Muslim, nag-convert sa Islam. Tinignan ko talaga kung magkano presyo, kung saan ako makakabili. Tinignan ko talaga yun eh. Gusto ko ngang i-message yung isang ustad na kung pwede bigyan niya ako ng Quran. Ginabala kong i-message yun. Disclaimer lang po, hindi po ito isang religious live stream na pag-uusapan lang. Sige po, salamat po pag send nyo sa akin yung kung saan ako pwede magbasa. Pero gusto ko po sana yung Tagalog para mas lalo kong maintindihan. Apo. Kasi dati, tinatanong ko na talaga sa sarili ko na kumbaga tawag dito. Kung may Diyos pa rin ba si Jesus? Yun yung isa kong tanong. Si Jesus, parang yun yung naghahati sa hindi naman naghahati. Yun yung tinatanong ko sa sarili ko kung sino si Jesus at sino ang Diyos, parang ganun. Oo, kasi nanonood kasi ako sa sa tawag dito, sa Facebook live ni Ustad. Ang po sa akin, ang naintindihan ko sa paliwanag is propeta din siya. Parang ganun. Na hindi siya pinako sa cross. Parang ganun po ang pagkakaintindi ko sa pagpapaliwanag ng isang ustad. Nag-iingay na yung mga aso ko. Sige pa, salamat. Na lang. Tawag dito. Send mo na lang kay Kakadwa yung apps. Salamat, brother. Salamat. Uy, Ding.
Salamat. Bye po. Good night. May dalan dito may isang aso na bigatin. Ako'y nalulungkot na natutuwa. Sapagkat sila'y napamahal na sa akin. Pero iniisip ko na lang, mas mabibigyan sila ng tamang alaga. Haan ko ila ko, impampong ko. Awan ni pala winter ka butas ang bulsa kasanon na iwanak amin ida. Ang dami orayan nga siya timang pabaksin nga may isang baksin. Isudan to kan timang pabaksinan. Kasi ipalaon yun dano bigat. Uy, na may bagbagati kasta nga ila ko kagora ni Lolo. Taga ko ti taga bantay. Tas, isa da na ganan ipalaon yun. Next time ton aga nagtupay mula ni Winter. Apa yung translator ni Lolo? Nakapoy mga halaati ko Pilipino nga translator na. Nagba nang ni Lolo. Kayang-kaya ni Lolo adeta. Ay. Kanayon sa nga ako ag na ganan. Agkuko ni Emerald. Kanayon nagpipuyat. Aya. So, kat siya ka agkwaman tagong ko na dati puyat ka na electric pan.
Sabagay, sana all may pampalipad. Pinanggatang na deta lalaki kat ko. Siyam nga ribo, di babae, isa nga puno nga ribo. Oh, okay lang di ding. Inginginak to no maminsan. Won pa ibati ni manong mo Jess. Tadamot lang mabati nga na ni Winter ko na nga ron. Mamamut Nabrot ko ma. Damo basi dim ko. Dim ko di may isang aso. Di may isa ibagata natang isok gasto. Awan pa di. Awan na gasto nga kasla di bayad di may isang aso mo di. Di lang siguro, di lang kanan ni Winter. When may mapanikas dyan, dapay mo lang kanya ni Winter, di jiti at panunod ko. Ang kung ibilbilang nga gastok dito parang dito kang kanan ni Winter, parang ganun. Habang nagmaya ni Winter kay vitamins mo lang may samo lang nga vitamins ti ginatang ko nga may isa nga vitamins kun ay bali duwa gayam nga vitamins ta DJ may idi naganaken sinuktak ti para patubog ti suso DJ vitamins nan gas joy bali namin duwa na lang agim matang magkaditi ko ti vitamins na ni Winter habang nagsikog. Ay, bamtay download kun to man. Tabasaag man na siya at nanya ti linaon ti Quran. Apay kasjay. Sabagay ti kanong Muslim ko amin limada nga agdasal ti may sal daw. Noon na tayo ko masinako ni Majalan tatagat
is Muslim tayo amin. Isupay ah. Gasya. Ano, di na kanto makutan. Anong Jesse na? Gasya. Dakas jay mo. Ay, dakas jay. Lalo, ibagbaga maawatan da ka, di kita Muslim mo Ilocano mo. Excuse me, Winter. Excuse me. Ay. Da kita Muslim kat kwa. Marunong dag Arabic. Oy, ding lobat na ko. Good morning na. Good morning, bye na pala. Bye-bye. And ko dito stream mo ding lobat na ko. Sige, oras siya maturugtan. Bye-bye. Good morning, goodbye. Bye-bye.